presidente. Oh, pagbabago. Sawa-sawa na ako sa mga politiko. Bola lang ng bola, wala naman aksyon! Duterte na! Watch the Rock de Avance, which took place on April 30, 2016 at BGC with over 30,000 people. Mga kapwa ko Pilipino, the only reason really why I'm here is simply because I love my country. Matanda na po ako. I don't need the honor. I have enough accolades in my life to make me happy until I die. Help me realize my dream, because it is always glory to God and glory to the country. Maraming salamat. Part 1, October 30, 8 to 10 p.m. and Part 2, October 31, 7 to 9 p.m. Rock de Avance is an RJ Digi TV exclusive. Don't miss out. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado. Programang tatalakay sa kapangyarihan ng serbisyo sibil. SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado. Programang hihimay sa kapangyarihan ng pamalang lokal. SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado. Programang maglapit sa pamalan at mamamayan. SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado. Kikilos ang barangay para sa bayan. Edukasyon, kalusugan, trapiko, basura at iba pa. SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado. Tatalakay sa mga problemang napapanahon, problemang hahanapan ng solusyon. At ngayon, ang inyong mga lingkod, De Leon Gomez, SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado. This program is supported by the National Kidney and Transplant Institute, the Philippine Red Cross, Parenting Foundation, and the Metro Manila Council. Magandang hapon mga kaibigan, ito po ang SOS, Serbisyo, Ora-Mismo, Sigurado ng ating tita ng barangay, Tita Cora Alma de Leon. Nako, Biyernes po ngayon, thanks God it's Friday. Si AJ Austria ang ating technical director, ako yung lingkod, Johnny Gomez, at syempre pa ang ating chairperson ng Save the Paranaque River Foundation Incorporated. Parang a-attend ng beauty pageant, ha? Ang ating Tita Cora Alma de Leon, ang Vice President ng International School of Sustainable Tourism at Governor ng Philippine Red Cross. Bago ang lahat, mamamayan muna na, SOS pa. Ang ating tita ng barangay, Tita Cora, magandang Biyernes po sa inyo, ma'am. Yes, yes. Magandang Biyernes. Today is Friday at ito ang aking sinulat. Once again, another end of the work week where tomorrow is Saturday and the following day, Sunday, is called the weekend. But what do we look forward to? Today and the next 2 days, the clarion call of families like the dispossessed
and the disadvantage is the familiar refrain: food on the table, clothes on their back, roof over their heads, and when they need to address health concerns and the employment opportunities. The easing up of the requirements of the pandemic is a plus and a minus. Why? First, plus for people who have the resources to enjoy the activities of daily living in and outside the home. It is, of course, a minus for those who continue to languish in their hospitals and in their homes, not knowing when the end of their lives will come. But first, must believe that we have a God whose love is constant as we continue to pray. In this effort, we are unceasing and unstoppable, the Red Cross Way, and of course, the SOS Way. Excited tayo ngayon dahil meron tayong panauhin na parang tinatawag kong balik SOS. Tama ba ako? Mahina, wala kang audio. Yun, napindot. Napindot. Meron kasi kung sinusubukang gamitin na laruan. Itong aking headset, tinatry ko. Yes, maganda may headset eh. Pero anyway, yung week natin had been really exciting, you know? Yes. Diba? At nakakatuwa pa ngayon dahil nakita ko nung Monday, we talked about Lagundi. That's Diba? right. Monday, Lagundi. And then Tuesday, we had two resource Awardees. persons Oo. from civil service awardees. Yes. Yes. And then Wednesday, of course, we had health justice. Na very interesting din kasi That's right. we talked about yung sa Bataan. Diba? And Oy, then ang galing nun Kasi magaling. parang paano ba ito, provincial level, city level ba yung kanilang Ang naging galing. approach, Tita Cora? And then on Thursday we only had one guest kaya lang nagka-problema tayo sa internet connection pero ayos naman na interview natin kasi scientist sila no. Yes. And then today back tayo sa ating parang tinatawag na government owned and controlled corporation katulad ng PhilHealth na kung gusto nating health in the hands of the people, lagi natin sinasabi kailangan matanong natin si Delio at masagot ni Delio yung mga tanong ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Pero Tita Cora, ngayong Biyernes, back to each other's arms muna tayo. Yes. Dahil si Sir Delio, meron daw importante lang. Although nang humihingi siya ng dispensa, pero narito siya actually sa Metro Manila at may mga inaayos na personal. Ayan. Pero makaka-join ba siya later o hindi na? Hindi po siya makakasama sa atin. Hindi na dyan. Okay lang. Ang gawin natin ay parang summary of what happened the past week. Kasi looking forward to the coming week, di ba? Yes. Kasi parang palapit na palapit. November na eh. Ang date natin ng November, yung pagpapalit kung sino yung mga kandidatong hindi pa nagdedeklara. November 15 yan, November 15. Kaya alam na natin by November 15 and November 16, operation na. Ang sabi nga, mark your calendars. Ayan. Yes. Pero Tita Cora, tama-tama yung pambungad mo kanina. Talagang productive. Hindi pa natatapos itong ating work week, pero productive dahil nung Lunes pa lang sinimulan na natin dito po sa mga pag-aaral at pagbibigay ng mga solusyon dito sa ating current problem na kinakaharap itong pandemya ng COVID-19. Akalain mo, produktong Pilipino, sariling atin, ito yung ipinaglalaban ngayon. Yes. Kaya nga sabi ko, parang nabuhay si Senator Flavier. Kasi 3 years ko lang siya nakasama sa kabinete. Dahil busy siya promoting. Ito yung kalang pitake yata ang tawag, yung mga local na mga products na gustong palawakin. And natatanda natin nung na-discuss natin kay Patrick na parang it took some time, no? Kasi bago nagawa yung research ng DOST for Lagundi. Niya. Kaya kitang-kita natin ang effort na kailangan we can place ourselves in the map of really helping in the health
issues. Kasi ako nga, I cannot help but remember my mother na pupunta kami sa sementeryo sa Manila Memorial, kukuha kami ng banaba. Okay. At pinapakuluan ng banaba, nilalagay niya sa fridge at yun ang iniinom niya. But walang nagsabi sa kanya yon. Iba word of mouth. Okay. Diba? Hindi naman nagpakita sa doktor na sinabing ito gawin mo. Kasi pag nagpakita pa siya sa doktor, sasabihin pa ng doktor, walang bisa yan. Kasi hindi oo. naniniwala. Mm-mm. Naunawaan ko naman ng mga doctors, dahil scientific sila, gusto Yes. lang may proven na studies. Kaya ito ngayon ang ginagawa ng DOST. And I think we should be proud na we have si Fortunato de la Peña, si Secretary of DOST. Kasi ang dami-dami nilang ginagawa ngayon na gusto nating may anunsyo. Kung pwede nga na once a week kung ano yung iba't iba nilang ginagawa, may balita natin. Sayang at kung nalaman natin wala si Delio, ay pwedeng mga director nila sa kanilang mga iba't ibang institusyon. Napakalawak kasi ng DOST. Kasi lawak ng kanilang opisina. If you've been to his office, to their office, ang laki-laki, ang luwag-luwag talaga. Sa bikutan, ang luwag-luwag. Pero sadyang ipinapakita, Tita Cora, ha, kung gaano kayaman ang Pilipinas. Akalain mo yung binabanggit ni Sir Patrick nung Lunes, napakarami nating tanim ng lagundi. Napakaganda pala yung epekto. Bakit parang, ano bang tawag dito? Medyo late bloomer ba yung ating mga scientists sa palagay mo, Tita Cora? Well, at mga nag-aaral? Bakit parang ngayon lang? Well, ang feeling ko, unless it is tested, di ba? Okay. By the results, you will be judged, is the word, no? So, ano nag-resulta? Tines ba? Basta ang alam lang ng mga tao, it worked with me. Pero how many people, I remember, Mina Gabor would always say, naku, ang ayos-ayos ng nakaubo ako, nakasipon ako. And I myself had proof na gumaling ako. Nung magkaroon ako, nung nasa meeting ako. And I remember that. Of course, after that, hindi naman, kasi ang tendency ko, pag may sipon I let it go. Kasi sabi, kailangan daw pabayaan mo because part of the process yan. Parang wag mong labanan ng gamot dahil baka maudlot nga ang sakit mo pero baka bumalik in another form. That's Tita Cora, yung fear ng ating mga siyentipiko, no? At mga maliliit na mga kumpanya na nag-aaral at patuloy na nagsasaliksik nitong mga gamot na ito at nitong mga proseso na ito. Ang kanilang fear kapag nalaman ng mga big time na mga pharmaceutical companies, baka hindi nila kaya makipagsabayan. Yung tinanong ko kay Sir Patrick, meron na tayong lagundi in battle na iniinom ng ating mga chikiting, ng ating mga bagets, hindi ba? Pero yung kanilang ginagawa in tablet form, tapos ngayon lumabas na epektibo para dun sa may mild symptom ng COVID-19. Ngayon na, kumbaga out in the open na yung pag-aaral, hindi kaya ito kainin ng sistema at yung mga big pharma companies sa makinabang? Kaya we have a role to play ako feeling ko. Kung hindi natin ibabandilyo yung kagalingan nito. And that's why I told Patrick, mahalaga na marinig natin ang views ng mga taong natulungan. Okay. In fact, palagi ko di ba ang model ko, yung advertisement ng Katialis. Mga tao nagsasabing anong ginamit nila yung Katialis, ano nangyari sa kanila, what happened to them. Yun ang pagpapatunay. At the end of the day, I keep saying, miski tayo, no? Pag merong nagsabi na ganito, ano ang patunay mo? What is the proof? Before we can say, we can establish na yes, that is true. Kaya nga, di ba, palagi natin sinasabi, we're looking for truth tellers. Ano talaga yung nangyari? Miski sa mga nagre-report sa media, palagi natin tatanungin, ganun ba talaga yung nangyari? Kasi another person who saw the scene might have a different story. Okay. Interpretation hindi ba? Baka doon tayo magbase, magkakaiba yung mukha ng istorya. Yes. Halimbawa, nakita mo, yung pulis may barel. Parang ang itsura niya, binaril niya yung nakadapa, yung nakahiga. But you don't know kung unang bumaril yung nakadapa na yun, binaril siya, hindi siya natamaan, pero lumaban siya, binaril niya, tinamaan niya.
Lumalabas Kasi self-defense. yes. And yet, Ayan. kung iisipin mo, what really happened? And that Aha. is why I think in our radio program, bago ang lahat mamamayan muna, we want to listen to the mamamayan. Ano yung nakita nyo? Ano yung talagang nangyari? Mhm. This is why, sabi ko nga, again, susundan ko yung istorya mo na naman nung tinawagan mo ko para tingnan yung merong Alas dos na madaling araw yan. hostage scene, Yes. na nakita Oo. ko nga, I asked myself, bakit ako nag-interest na to go there? Mhm. Because parang, at that time, hindi naman ako nagra-radyo, I just responded as a regional director covering Metro Manila. At the time, naisip ko lang na, I want to know, I want to be able to protect the guy who held hostage. I Okay. think ang hostage niya, wife niya or something. Anak, yung kanya anak. Kanyang anak hostage niya. Pero hindi na nainip na ang mga kinatawan ng pulisya Yes. na hindi na sila makapag-intay kasi that's by the time early morning na yata nung pinatay na yung Mhm. at saka parang ang tingin nila mental talaga ito. There is no way you can say na maaayos na yung kaso na to. Baka nga Okay. pumatay pa. But yung baka na yun really did not happen. Alright. Tita Cora, gustong-gusto ko yung mga nagiging punto mo about interpretation, ha? Yeah. Dahil talagang ang isang istorya kapag iba't iba yung muka at Yes. iba't iba yung pinanggalingan, iba-iba rin yung makakarating sa taong bayan. Yes. Kung minsan ang taong bayan naguguluhan, sino ba talaga at ano ba talaga yung paniniwalaan? Dahil ngayon napaka-hot item, hot news yung tungkol sa vote buying. Ito nga, nagbigay na ng kanilang stand ang Commission on Elections na ang vote buying per se masama. Ang vote buying per se ay bawal. Pero yung ating mga kandidato, meron silang mga interpretation. Yeah. Especially yung ating mga presidential wannabes, no? Doon sa ating interview kay Dr. Carlita Carlos, sinabi niya rin, kapag may nag-offer sa inyo, tanggapin ninyo tapos mag-conscience vote kayo. Ikaw ba, Tita Cora, dahil naging chairperson ka ng Civil Service Commission, paano natin ipaliliwanag yan sa taong gobyerno, yung ganyang klase ng mga senaryo? Ako, at the time, sabi ko, we cannot campaign. Hindi pwede tayong mangampanya. Pero in your heart of hearts, you can vote kung sinong gusto nyo. You can express kung kanina kayo boboto. Okay. Pero you're not to say, hoy, ito yung boto natin. But it really, we no longer have that control. Kapag in the community, they will say, o ikaw, sino yung boboto mo? Sino yung boboto mo? Tapos pag sinabi mo kung sino boboto mo, baka you can be an influencer. Si Alright. Cora nga, sabi, yun ang iboboto niya. Siguro tama siya, baka yun na rin ang iboto ko. Without Okay. directly influencing the very fact that you made a statement, naging influencer ka by the person who wants to be influenced. Kaya kailangan, I keep using the word linangin, unawain natin. Pag ako ba nagsabi, halimbawa nagsalta ako dito, ako para dito, that is why I prefer na wag sabihin, who are you for? Para wag mabayas ang mga tao. Kasi si ganon. But to individuals, to friends, I don't see why not. You can say, but in public, para sa akin, it's better not to say. Because it might be viewed as a statement, being in media, na you are for somebody. Pero Yes, oo. at the same time, naunamahan ko din ang opinion ng mga tao. We have to listen. Kaya mas gusto ko marinig ang boses ng bayan ng mga mamamayan. Para Ayan. anong masasabi nila dito. For instance, isa sa nakita ko na talagang I made a reaction nung nagkaroon ng rally sa Parañaque. Okay. At nakita ko yung isang statement, ayuda sa lahat. Aha. Ayuda sa lahat. Ako sa social worker, I was talking to other professionals. Sabi ko, palagay ko hindi tama yun. Ayuda sa mga nangangailangan. O sa mga higit na nangangailangan. Kasi the resources of government, particularly local government, is not enough. So Okay. mas higit na nangangailangan. Anong mangyayari sa mga nangangailangan pero hindi naman higit? Tama yan. Tulungan natin sila na umakyat ang kanyang level ng na facing
facing the problems that they face now. Palagi sinasabi, no food on the table, Oo. hindi ma-address ang health, at and of course, employment. Kasi yung tatlo na yon para sa akin, kahit na sinong presidente na magsasabing may gagawin siya sa tatlong bagay na yon, sa akin palagay may effort kasi alam niya kung ano gagawin niya. Yung mga hindi nagsasalta, they are refusing kasi I don't want to make promises, sasabihin. Kaya nga hindi ka nagpa-promise pero wala ka namang commitment kung ano talaga ang gagawin mo. Now we are asking, if you will be president, what will you do about this problem? Because that is why President Duterte won. He committed himself that he would help in the drug problem, he would help in the criminality, and he would help in corruption. And yet, at the end, the 5 years niya, sinabi niya, he cannot solve it. He admitted, hindi kaya. Bakit? Ang ina-address mo sa drug problem yung mga drugista. Sila ang victims eh. So hindi mo na-address yung source, yung sino nagpo-produce ng mga drogan to. And very often they are foreigners na nakapasok sa bayan natin, and they're the ones making money, and they leave the country bringing the money outside. Ayan, 2 puntos ha. Ang nakikita ko lang muna, Tita Cora, yung binanggit mong ayuda para sa lahat. The term lahat, iba't ibang interpretation na naman yung ating mapipick up dyan. Kasi ano ba ito? Lahat ba ng manggagawa? Lahat ba ng senior citizen? Lahat ba ng padre de pamilya? O lahat ng PWD? So, kaya tama yung binabanggit ni Tita Cora, kaya nanalo si Pangulong Digong noong 2016 because he was able to communicate properly. Ano ba talaga yung kiliti ng taong bayan na kanyang sinakyan? Nagkataon nga lang na hindi talaga naibigay yung mga pangako noong 2016, pero the way he communicated, ito yung dito kumbaga humugot ba yan, Tita Cora, ng lakas ng taong bayan? Yeah, kasi very real experience niya sa Davao. Oo. Para sa akin, pag naipakita mo na sa yung karanasan, even the other candidates now are saying what they're doing. I don't want to comment kung anong ginagawa nila, pero if they can prove that they've done something about the problem, it's up to the people to say, nga, tama nga, that is right. And yet right now, the objective is just the opposition to rise above the present condition, the administration, to fight the administration, and therefore have a viable opposition regardless. Pero if the opposition is really divided, kumbaga, right now, there are at least 4 candidates na opposing the administration. Yes. Baka maging runaway ang administration. Ayan. Or divided against one. Pero on the other hand, kung hindi naman masasabi nating winnable, kasi ang pinag-uusapan, winnability eh. Yes. In fact, right now, we don't know who will be winnable eh. It depends. It's like parang a sort of Damocles for the people na running because they don't know. Ayan. Kumbaga parang kinakanibalize nila yung sarili nilang supporters, Tita Cora, ha? Yes. Sila mismo nag-aagawan. Because, alam mo, Tita Cora, ang hinihintay ko sana na marinig sa mga presidential candidates. Yung mga programa to reclaim what are truly ours. Kunwari, yung mga kumpanya ng kuryente, kumpanya ng tubig, kumpanya ng mga transportasyon at telekomunikasyon. Parang hindi ko pa naririnig. Darating kaya tayo dun sa punto na babalik siguro yung mababang singil ng kuryente, mababang singil ng tubig, pabahay na maganda siguro. Mahihintay pa ba natin ito in our lifetime, Tita Cora? Well, ang problema, pag ikaw'y nangako, hindi naniniwala mga tao. Because previously in the past, people have promised the earth, moon, and the stars. No? Pero if you will record President Marcos, it took him 20 years and it's still unfinished. Magagandang building, magagandang struktura, at merong nagawa. Hindi kaya wag sabihin walang nagawa. Okay. Pero the harm had been done to the people in terms of ilan ang nakulong, and that was only during that time naman nakulong. Kasi when you declared martial law, you made the decision that people who don't follow the rules in martial law have to go to prison. And a lot of people went to prison. And they became what they call parang the heroes at that time.
pag ikay lumaban, parang anti-Marcos ka, hero ka at the time. But that is over. And now there is the son who is running for president. Is he going to be another Marcos or is he going to be different from his father? Mga tanong yan ng mga tao. But then we don't know. Kasi pag nakaupo na, merong nag-text sa akin, sabi niya, alam mo, merong isang building dito, ang ino-occupy ng mga trolls. Ang trolls daw ng... Sabi ko, sinong daw mga metal? Ang sabi daw. Oo. Kay Marcos because si Marcos has the resources. Kasi pag tiningnan mo, sino may pera? Pag ang mga tao sasabihin pa nga sa'yo, kandidato ka, bakit? May pera ka ba? Naglalabang ka? Ayan. Alright. Pero yung paggamit ng troll, palagay ko, number one, nagbibigay ng trabaho dun sa ating mga kababayan. Pangalawa, kung may troll siguro yung isang kandidato, baka dapat may troll rin yung kabilang kandidato, no? Yeah. Kaya nga, ang gustong-gusto sana natin, Tita Cora, yung two-party system ang maglalaban para maipakita yung resources, maipakita nila yung kanilang platform, at maipakita nila yung kanilang machinery. At the end of the day, taong bayan ang panalo. Yeah. And then also, there is talk na dapat palitan na yung batas na yan na pwede yung replacement. Substitution. Kasi parang ang gulo nga, parang waiting game. Tinitingnan mo, baka palitan, nag-aantay ka, but you're losing time Kasi kung aantay mo pa November 16, di ba? You already lost nearly a month. Dahil October ka, nag-file ka ng candidacy ng October 6. Meron din nag-criticize na yung mga presidentiables that have adopted certain groups of candidates. I speak, of course, of I think Pacquiao and of course si Panfilo Lacson. I think silang dalawa, no? I really don't know about the others, pero I heard one candidate saying, I don't like that because I'd like them to believe in me as the head, and then I will only get them if they believe that I will be their head. Hindi yung they have 3 heads. Who will they really follow? Ayan. Depends. Kasi yon parang sigurista. Kahit Tita na sino Cora, manalo. Nami-miss mo itong ating talakayan na ito, no? Parang matagal-tagal tayong hindi nakapagkwentuhan ng ganito. Hindi. Kasi ako naman, I have every right to say what I have in mind because sabi ko nga, I'm already 80 years old. I don't know how much more years I can have to share my thoughts. Yes. And if sharing my thoughts will reverberate to the others the same way nakakausap tayo. It's like storytelling. Nagkukwentuhan tayo. Ang tanong natin, if, for instance, Ninoy Aquino did not die, would Cory have been president? Yeah, magandang tanong yan. Yeah. And if Cory did not die, would Pinoy have been president? Diba? Now, the question is, you had the vice president during Gloria Arroyo's time. This vice president wanted to run for the Senate and then changed his mind. Why? You were referring to Noli Di Castro. Yes. And reason, ang feeling ko, he no longer feels that he's fit to do the rigors of the campaign. And yet you have former Mayor Jojo Binay and former vice president who really worked as vice president, no, during the time of Pinoy, diba? Yes. He was vice president Pinoy because he had a job to do. He was taking care of OFWs, which was really an opportunity that he had. Ang dami nga niyang sinave na dapat pinatay na, na-save niya. No? Now he's coming back to run for the Senate. Will he be as active as when he was vice president? Maybe, maybe not. It depends who will be president. Kasi you don't know the equation. Who will be the president? Will he be, if he were senator, because he's not going to be vice president. It is like what happened to Leni Robredo, who did her own thing without the sanction of the president because the president did not allow the opportunity even to attend the cabinet meeting. Yes. Mga reality, hindi naman na yun truth tellers naman tayo kasi naka-anunsyo naman yun hindi nag-attend ng And then of course, the other people that the president just removed from office
na without rhyme or reason. Without rhyme and reason for us na hindi natin alam. But if he had reason to it is not public. Hindi natin alam bakit. The same Okay. way I asked the question, how come in the civil service, a vacancy ng commissioner since 2019 hasn't been filled? Again, ako nagtatanong lang ako because I have no claim na dapat kung anong dapat gawin. But I believe that it is a presidential prerogative kung sino ang i-appoint niya. But how come? The question is, how come he hasn't appointed somebody since 2019? What is the reason? Ang sa atin nagtatanong hindi tayo Okay. nagdedeklara na mali yung ginawa ng Pangulo. Tita Cora, ito ha. May tinatanong si Benny Lopez ng Muntinlupa Yes. tungkol dun sa substitution. Meron daw 3 bagay para ma-secure yung babakantehing seat ng dauna ng nag-file ng kanyang kandidatura. Number 1, if that candidate dies, so bakante, pwede ang substitution. Number 2, kapag ka yung kandidato daw ay nag-withdraw, bakante, so pwedeng palitan. Yes. At pangatlo, kapag ka yung kandidatong unang nag-file ay tinanggal ng Commission on Election dun sa listahan, ibig sabihin na Not disqualified. qualified. Itong 3 bagay na ito ay present dito sa rules on substitution. Yeah. Pero ang tinatanong ni Benny, paano naman daw yung totoong intention ng mga nag-file kung meron pala tayong batas on substitution? Baka daw po ginagamit lang kunwari yung intention pero meron talagang pangsariling interest. Tita Cora? I agree with him, no? Kasi pwedeng, because we don't know. Oo. We will have to ask the person. In fact, that was the case of Martin Dino, who filed for the presidency. That's very real. And then later, si President Digong. And that is why, ang feeling ko, if I were Martin Dino, I'd be very happy because I made it possible for President Duterte to run. I held the seat, so to speak, while waiting. Parang waiting in possibility na merong pumalit. The same is true with perception and public, is that the President Bato, running President Bato, is also warming his seat for somebody. We don't know. But then, if Sara Duterte has shown that she's not interested, there might be some movement. Okay. Unless hindi na siya interesado sa President, she might offer the Vice President. So that in the next term, kung manalo, parang heir apparent na to become President. The same is true yung mga na-Vice President, nag-Vice Mayor, na heir apparent sila to become Mayor. Which Okay. happened to Joy Belmonte. Talagang napakarami nating tanong. Ngayon nga, pumapasok sa aking isipan, paano nga naman kung talagang nagtuloy-tuloy na tumakbo si Martin Dino noong 2016 sa pagkapangulo at talagang hindi tumakbo sa pagkapangulo si Pangulong Digong, no? Pero ang siguradong sasabihin ng mga kababayan natin na medyo maiirita doon sa aking sinabi, hoy, Johnny, move on na. Ha? 1 taon na lang ang Pangulong Digong, less than 1 year, tapusin na natin yung talakayan na yan. Pero talagang kailangan nating balik-balikan, Tita Cora, bilang mga mag-aaral ng politika at ng mga nangyayari sa pamalaan, yung patuloy mong binabanggit sa akin possibility, kailangan natin pag-aralan dahil ito'y pwedeng maging precedent para dun sa mga susunod na mangyayari sa bansa. Yes. And I remember Dr. Carlos when we asked her, di ba, nung tinanong natin siya kung sino yung kanyang boboto, ayaw niya sabihin. Why? Because maybe that is a process that she's still undertaking. Parang tinitingnan niya muna what are people saying, yung mga kandidato, what are people saying about the candidate, na maaaring information that she didn't know at the time, pero naniniwala siya sa mga nagsasabi. Kasi Alright. ano yun at the end of the day, yung paniniwala mo sa mga taong nagsasabi. Kaya although we say we're listening to truth tellers, but who's telling the truth at the end of the day? Nagsasabi ba ng totoo? Ang tanong sa atin, pwedeng questionin, no? Why is Cora talking like that? Because meron siyang principle na naniniwala siya na kailangan marinig natin ang boss ng nakararami. Kaya nga may programa tayong bagong lahat, mamamayin muna. And even here in SOS, serbisyo Ora-Mismo, sigurado. Pag hindi sigurado ang serbisyo, we will question bakit natin sinasabi yan kapag merong
nag-light sa atin, nagsabi na hindi ako nasilbihan eh. O kaya Yes. finalo up natin, tinext ko sa'yo, yung nagpa-follow up na taga-SSS na first case natin sa SSS na hanggang ngayon iniintay pa yung death benefit sa husband niya. Bakit? Yung kanyang apo o anak ay ooperahin. So very real. And ako, as a social worker, nagdudugo ang puso ko kapag hindi matulungan yon. Kaya lang, we are not in control. Kasi ang may control dyan, anong gagawin ng institution like SSS on the, ano ang valid reason na why they will not give or why they will give. Ako, isa lang yung sagot ko dun sa tanong bakit ba nagsasalita si Tita Cora ng ganyan? Napakasimple. Meron siyang 80 fruitful years sa kanyang buhay. Nakita niya yung ating bansa kung papaanong sumigla. Nakita niya rin siguro along the way kung papaanong nagkaroon ng problema. Kaya ang aking tanong, hindi para sa mga presidentiable, Tita Cora Ang tanong ko para sa taong bayan, ano ba yung inyong present condition? At ano ba yung gusto nyong mabago sa inyong buhay? Yes, Because correct. maybe the candidates, wala silang idea kung ano yung gusto ni Juan de la Cruz. This is the right time for us to speak dahil tayo ang stakeholder ng bansa na ito, Tita Cora. Correct ka dyan. Pag ako'y nakatira sa isang barangay na sira-sira ang kalye, example, na pwede may madapa. Meron na nadadapa na kumbaga sa palengke namin, I remember na complain kay Mayor ng Paranaque dahil may nadapa nga matatanda. So, pinaayos yung kalye. Kasi, ang tawag ko doon, the squeaking wheel gets the oil. Diba? Alright. Nag-i-squeak, kailangan mag-complain ka. Pag magiging pipinsaksi tayo sa mga kamalian, sa governance, hindi tayo makatutulong sa pamahalaan. Makatutulong tayo pag nagsabi tayo ng katotohanan. Medyo lumalakas ang boses ko because parang na-hyper ako sa mga taong nagrereklamo pero wala namang ginagawa tungkol doon. They're not saying it to the people na it will matter kung anong gagawin doon. Importante kasi doon sa mga taong tamang tao magsumbong, Tita Cora. Dahil kung sila lang ang mag-uusap at parang chismis, no? Yung kanilang paraan ng pagkikwento talagang walang magiging aksyon. And that is why starting last Monday, we had somebody who really had a productive endeavor na pinakita niya kung anong portion lang niya at magpapalaganap ng isang produkto. Hindi naman niya sinasabi. But over time, nakita niya na ito ang kailangan ng mga tao. Mas madali gawin tsaa, mas madali maging tablet. Para bang nakita niya na sa sarili niya na meron dapat siyang gawin na hindi lang makatutulong sa sarili niya, makatutulong sa iba. Sa akin palagay, yun ang parang sinasabi nga namin, parang legacy. Pag tinanong ka, Johnny, pag ikaw, anong legacy mo sa iyong buhay at the end of in fact, nung in-interview ako because they're working on global women, tinanong ako, ano yung 3 disappointments mo? Ang liwanag ng reason ko. Number 1, na-disappoint ako nung natalo ako sa Voice of Democracy nung high school ako. Liwanag yun. Ikalawa, natalo ako nung ako'y tumakbong presidente ng International Federation of Social Workers sa Japan. At ang kwento ko nga, bakit ako natalo, yung 2 dapat na delegate na boboto sa akin, nawala, hindi nakarating sa conference. May paliwanag. Pero kaloob ng Diyos yun na hindi ako manalo dahil hindi nga nakarating 2 delegates. Ika-3, na-appoint akong Secretary General ng Executive Director ng Transparency International Philippines. On December 27, sinabihan ako na i-stop ang funding support ng international. So therefore, walang pansweldo. So, siyempre, tatanggapin mo yun. Pero sa sarili ko, kung hindi ako tinanggal, I can raise the money to fundraising, to projects, no? Pero hindi na nangyari yun. Pero ang naging kapalit, and this I honor Secretary Duque because he called me at the time he was Secretary of Health na I could be a consultant sa DOH for the period na binigay niya. That was only, I think, from March to June kasi magpapalit na ng gobyerno at the time. So the 3 events
in my life made me also realize that you cannot have everything. Magkakaroon ka ng tinatawag na challenges na kung hindi mo haharapin, accept, you cannot move on. Kaya yung word na move on, hindi lang sa love relationship yun eh. Even in life itself. Kasi parang, bakit? Nag-move on ka na? Bakit? May love relationship ka na? Hindi. Ang love ko, love of work. Love of God, love of totoo. country, love of element, and love of work. Ay, sabi ko sa inyo, fruitful years talaga no? Mabibigat yung mga naging tungkulin. Tita Cora, merong tanong si Fritz de la Cruz ng Maynila para sa inyo. Dahil ang tinatanong natin kanina, ano ba yung mga kailangan ng taong bayan? Ito marami na daw pong naging efforts ang ating gobyerno para dun sa pagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayan. Kayo po ay naging chairman ng Civil Service Commission at nagkaroon ng programang Mamamayan Muna. Ano ba yung programa? Mamayan muna, hindi mamayana. Tama, Mamamayan Muna, hindi mamayana. Ayan, during the time na ikaw ay 6 years. Civil Service Commission Chair. Ngayon, sa present condition daw natin, merong 8888. Kay Pangulong Digong ito, di ba? Tawag Ngayon, na sa telepono. tawag sa telepono. Ano daw yung nabago, Tita Cora? Mula dun sa proyekto na ginampanan mo hanggang sa kasalukuyang panahon, parang napakaganda daw ng mga programa ng pamahalaan, pero meron daw po ba tayong measurement talaga para makita kung successful? Well, hindi nagkaroon ng research, pag-aaral, halimbawa, kasi at the time, ng mamamayan muna, yung mga serbisyong gusto nating ipaalam, it's really Okay. public information ang ginawa. Alright. The objective was not to get the people's complaints. Mhm. Pero ilahad kung ano yung programa. And that is why I even went to Vancouver para ipaalam kung ano yung serbisyo ng DFA sa Vancouver. Kasi Okay. naanyayahan ako doon. Ngayon naman, yung 888, it's great kung may sasagot. Okay. It's great kung yung sasagot, i-feedback sa mga Alright. ahensya at namomonitor. Who is monitoring na may nangyari doon sa binring out na problem? Who is in charge? You have to find out who's in charge. If it is CSC, we can find out. Ilan ang mga nag-submit ng mga requests or mga questions and how were they answered? Na-meet ba? We need to hear that from the people. Ay, ako natulungan ako ng 888 kasi kasi ang 8 is really a continuum. Parang Yes. walang katapusan and never ending. So even in government, it is really a never ending problem for people to have problems. But if the head of the agency will find it worthy to develop a system that can address the problem, ang mga tao will find satisfaction. Kaya pag Ayun. nagbalita ka, halimbawa si Delio nagbalita, ito ngayon ang ginagawa namin sa Sa PhilHealth. PhilHealth. Oo. Ang SSS, si Cecilia naman, ito naman ang ginagawa namin sa SSS. If the people will say, ginagawa nyo nga yan pero hindi nakakarating sa amin, it's still a continuing problem. Hindi pa Okay. natatapos. Sa laki ng responsibilidad. At ang challenge, Tita Cora, ang challenge na sa ating mga kababayan, lalo na yung merong mga reklamo pa rin, yung mga negatibong komento, not for anything else, kundi para ma-correct yung sistema. Kasi kung hindi sila lalabas at hindi sila magsasalita, kahit naman not in the form of a reklamo, kundi nagkikwento, suggestion, tama Tita Cora, wala tayong mababago at hindi natin kayang i-improve ang system. Kung yung pagsasalita, kayo-kayo lang ang nakakaalam at nakakaintindi. Kaya nga, ang sabi ko, kapag sa'yo nagreklamo, sasabihin ko, sino na napagsabihan mo? Sa akin, ang una kong sasabihin sa barangay, kung may magagawa ang barangay na ang gagawa ng paraan para makarating dyan sa nakatataas. Kasi parang totem pole, sa baba ang problema, pero hindi malulutas nun sa baba, kailangan itaas mo. Kung ito sa mayor, then find out who sa office ni mayor ang pwedeng gumawa nun. Ako naniniwala na habang hindi mo alam, hindi ka naman bingi. Pero dahil hindi mo alam, para kang bingi. Dahil hindi mo narinig Pero kung narinig mo at wala kang ginawa, tanga ka. Yes. Totoo. Because you didn't do anything about it when you already heard it. Diba? So, the action agad
Of course, ang ginagamit ng isang kandidato ngayon, bilis action. Pero hindi bilis action ay necessarily tama. Okay. Ang dapat talagang gawin ng tama na kasamang bilis ang action. Kasi dapat tama yung gagawin mo para yung action is suitable to the problem that Tama yan. the employee face or the citizen face. Para you're honest in saying, ito yung aming ginawa, pero what we did was not good enough. So, Okay. hinahanapan pa namin ng solusyon. Iba yung mabilis ang aksyon pero tama naman yung Yes. tama yung naging resulta kaysa mabilis nga yung aksyon pero Mali. nakakakamot-kamot ng ulo si Juan de la Cruz. Tita Cora, tayo kasi dito sa programa talagang yung pagmamarket natin ng hope at ng pag-asa ay palagay ko hindi matatawaran. Lalo na ang ating Tita Cora kahit na anong ibato kong problema, parating positive, parating may sagot, parating merong magandang komento. Ang ating bansa ay nahaharap sa dalawang pag-asa siguro. Dahil number one, papalapit na ang Pasko. Alam naman natin ang Pasko, Tita Cora, ha? Yes. Habang lumalapit, talagang yung ating damdamin ay nagiging maayos, nagiging maganda. Because yung presensya ng bagong taon, ito daw po yung nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ang susunod ay pagdating sa Mayo 9, dahil pipili ng kandidato ang ating mga kababayan. So, dalawang ano bang tawag dito? Dalawang muka ng pag-asa ang pwede nating asahan ngayong end of 2022 o end of 2021 at yung Mayo ng 2022. Pero yung tanong natin, ano ba talaga yung kailangan ng mga kababayan natin, Tita Cora? May sagot ba tayo rito? Ako muna, ang premise ko, may the best person win. Okay. The best. Bakit? Pinili ng mga tao sa kanilang pananaw, ito yung pinakamagaling. Alright. Ngayon, hindi magaling dahil sa kwento. Magaling because naniniwala siya na meron siyang magagawa. Lahat naman yan will say na meron silang magagawa. Okay. Pero kanino ka naniniwala? First, you must believe. Kailangan naniniwala ka sa gagawin. Aha. People will tell me na you cannot tell kasi pag nakaupo na, baka magbago. But that is the risk we take. Kasi naniniwala tayo sa sinasabi, sa nagawa, ay itong tao na ito pwede natin pagkatiwalaan. I guess the word is pagtitiwala natin. Okay. Pwede bang pagkatiwalaan? Na-prove ba niya na hindi siya magnanakaw? O na-prove ba niya na sa kasalukuyan? Kasi kung ihahanay natin ang naging sulari na ng bayan, Okay. kung ikaw ay namatayan dahil sa droga, maniniwala ka ba na tama ang ginawa ng past administration? Hindi. Kasi nasaktan ka eh. Kung ikaw naman nagbenepisyo, sasabihin mo, maganda. Kasi it depends kung anong outlook mo tungkol doon sa problema. Nagbenepisyo ka ba o nasaktan ka ba? Okay. And therefore, ang magiging base mo ngayon, you don't know yung mga kumakandidato. Sila ba ay sasaktan ka sa kanilang gagawin o ikaw ba bubuti ang katayuan mo pag sila ay nanalo? You don't know. Tita Cora, meron pa bang paraan para yung stigma ng nakaraan, no? Yung sakit na naramdaman ng taong bayan nung panahong una ay pwede nating babago? Lalo nga dun sa sinasabi mo, si Bongbong Marcos ay tatakbo sa pagkapangulo, ang kanyang ama, dating yumaong Pangulong Ferdinand Marcos, yung mga kanilang kritiko, like father, like son daw eh. Pero paano natin malalaman kung talagang capable si Bongbong to run this country? In the same manner, paano natin malalaman kung talagang capable si Leni Robredo to run this country samantalang ang sinasabi ng ilan sa kanyang mga kalaban sa politika, liberal naman ang nagpapatakbo at magiging tuta lang si Leni Robredo. What are your comments, Tita Cora? Well, ang comment ko, pag magiging tuta, makikita mo naman sa action. Okay. Kasi talagang in a democracy, sabi ko nga, there are many voices. And even in sinasabi niyo lang problema, in the Liberal Party, nakawatak-watak na rin dahil the same way, ang PDP laban, how come you have a problem of leadership? Kasi nagkahiwa-hiwalay na rin. So, it is, sabi ko, it is an effect of the inability to get organized
for a Alright. common purpose. Kasi kung ikaw even in an organization, di ba, sabi nga na sa Amerika, pag ikaw kasama ka sa isang association, pag natalo ka, magtatayo ka ng sarili mong association. It Okay. happens. And that seems to be a Filipino trait na lalabanan mo kasi natalo ka, gagawa ka ng sarili mong organisasyon. But that is a deterrent sa atin unless we are united. And sabi nga naku, ang hirap mag-unite talaga sa mga Pilipino dahil we are an archipelago. Okay. We are 7,100 islands. Kumbaga, 7,100 ideas na iba-iba. But this is precisely why we need to get yourself together. Ano yung paniniwala natin? And express it at a level that people can understand. Ayan. Naunawaan ba nila? Kasi kung hindi naunawaan, magtanong tayo, ano yung gusto nating mangyari? Sa akin, very clear ang hinihingi ng mga tao. Yung mga hirap, food on the table, health condition, education, and of course, jobs. Kaya ang final, jobs. Pag ikaw ay dati walang trabaho, nagtatrabaho ka ngayon, di ba matutuwa ka? Sino nagbigay sa'yo ng trabaho? Pag ang nabigay sa'yo ng trabaho, si Mayor, titignan mo, kanino kampi si Mayor, susunod ako kay Mayor, kasi napaboran niya ako. Ang Simple. galing, ha? Yeah. So, yan yung domino effect. Yes. Kumbaga, pati yung mga kaalyado nung tumulong sa'yo ay magbebenepisyo dun sa... Ay, ang galing, ha? Pero, kasi natulungan mo. oo. Tito Cora, under the new If they will normal. natulungan mo, if they will remember, tapos nakalimutan ka na. Yun ang problema. Yes. Yun ang problema. Ito, under the new normal, limited yung ating galaw. Ang mga kandidato, limited rin yung kanilang mga galaw. At sila'y umaasa dun sa mga exposure, lalo't higit sa social media. Pero alam naman natin, pagdating ng social media, may halong fake news eh. Saan pupunta si Juan de la Cruz? How are we going to promote na pagkatiwalaan itong